So. So what's up mga kamote? Pagpasensya nyo na't ngayon na ako nakagawa ng video ano kasi ngayon lang sinipag yung lolo nyo mag-film. Okay. Actually nakakamiss yung mag-film yung mga ganito, yung sit and vlog, yung nakaharap ka lang sa camera. Pero aminin nyo na miss nyo ako ano. Pero di bale na yung importante ay sinipag yung lolo nyo mag-video ngayon mga kamote. Siguro tataka kayo kung nasan ako. Nandito ako ngayon sa car ni Sir Rem. Sir Rem? Nandito ako ngayon sa car ni Sir Herms. So dito ako nag-film. Kasi dito lang yung lugar kung saan tahimik ano. Kasi sa bahay, medyo... Anong medyo? Hindi medyo. Medyo maingay nga sa bahay. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. And ito na nga. So last week, nag-IG story ako. Nag-post ako sa isang poll. Sabi ko, ano yung mas gusto nyong unang marinig? Yung bad news nga ba o good news? So lahat ng mga nagpo-follow sa akin sa Instagram, salamat sa pagsagot nyo sa poll na yun. Poll talaga. Sa mga hindi nagpo-follow sa akin, kasi yun talaga, hindi nyo ako pinapalo. Yung tuloy, hindi kayo updated sa mga nangyayari sa buhay. Ang feeling. So yun, nag-post nga ako sa isang poll, no? Na sabi ko, ano yung mas gusto nilang unang marinig? Kung yung bad news nga ba o good news. So nag-assume naman ako na yung mananalo is yung bad news ano. Kasi kung bad news man yung unang balita, may kasunod naman na good news, no? Bad news. Ito yung bad news. Siguro tataka kayo kung bakit hindi ako nakapost, hindi ako nakapag-upload ng video in the past few month, no? Siguro mag-one month na ako hindi nag-film. Kasi tinatamad ako. Point ulit. Ako lang ba yung nag-film na nilalagyan ko ng napkin? Table napkin. So yun nga, hindi ko pinapansin yung mga comments nyo. Kahit alam ko naman, binabasa ko naman lahat ng mga comments nyo eh. Hindi ko pinapansin kasi... Parang nahihiya ako na wala akong maisagot sa inyo. Hindi ako nag-YouTube, nag-Instagram. Mas... Okay. Mas active ako sa Instagram, kaya hindi ako masyado nag-YouTube. Wala rin kaming wifi. Siguro napansin nyo na nakaraang post ko, eh nag-post na ako nang meron na kaming schedule noong November 9. No, November 9, so bali mag-one month na. At hindi pa rin ako na update sa inyo kung ano ba yung nangyari sa exam ko, di ba? Galing! Taka kayo, ano nga ba nangyari? Nakapasa ba ako o wala? Yun naman yung tanong dito, no? Papagupit na ako. So, yung nangyari nga is... Hindi ako nakapasa. Yung nangyari, hindi ako nakapasa, no? Kasi binigyo ko kayo. Pero okay lang. Ayoko na sanang pag-usapan to, pero sabi ko, what if gumawa ako ng video, na bilang point of view ng mga hindi nakapasa. Puta, pakinggan lang, hindi nakapasa. Marami rin naman yung makaka-relate, no? Sa video ito na gagawin ko. So ito na nga. Meron kaming ano, merong, di ba meron, sinabi ko sa last na video ko sa review, sa pagre-review. Basta yun, sinabi ko na meron kaming 19 competencies, no? Yung 19 competencies na yun, eh, apat dun, yung bagsak ko. Yung bagsak ko is competence 2, which is navigation. Hindi ako daming tao nakatingin sa akin dito. Yung binagsak ko is competence 2. Alam nyo kasi, ito kasi yung nangyari nung exam na yun. Medyo hindi ako nakatulog nung maayos. So, tip ko lang din naman, no, sa mag-i-exam, talaga i-relax nyo talaga yung sarili nyo. No, matulog kayo ng 24 oras talaga. Oras. Matulog kayo ng 24 hours bago mag-exam para ma-clear yung mind nyo. Who's talking? Pumunta ako ng Omosop. Bali hapon yung exam namin. Yung exam namin is 1 PM. Pumunta ako doon. Siyempre, medyo confident yung lolo nyo, no, na maipapasa talaga yung exam kasi may alam din naman ako sa ano, sa lalabas na exam kasi na-review ko yun eh. Tapos yung nangyari nung nasa competence 2 na, yung competence 1 confident ako na perfect ko yun eh. Yung competence 2 nangyari doon, mga bobo. Tawag dito, nanlamig yung pawis ko. Wala na to. Yun yung sabi ko. Siguro yung mali ko lang siguro yung edging negative ako. Sabi ko hindi na ako makakapasa. Kasi tama din naman yung mga tama din yung saying na negative attracts negative. Sarap ng chocolate ng Jollibee, baka naman ano. So, hindi ko naman masasabi na mental block ako kasi... Wala lang, alibay lang. Alam niyo yung feeling na medyo confident ako. Marami din akong alam na lalabas sa exam ng mga items or tawag dito yung mga question. Kaso,
yung nagkataon lang, no, nagkataon na lumabas is yung mga mahihirap, yung mga hindi ko masyadong pinupukusan yung pag-review, yun yung lumabas. Tang ina. So yun nga, pagkatapos ng exam, eh medyo dismayado yung lolo nyo. Pumunta ako ng BGC, sumama ako sa kaibigan ko na si Josal. Shout out kay Josal. Josal, congrats kasi nakasakay ka na. Kakasakay lang ni Josal nung nakaraang buwan. Nilibang ko yung sarili ko. Eto, yung video. So guys, nandito tayo ngayon sa the fort, guys. Papasok kami ngayon sa early night pa tayo papasok dyan. Hindi ko na alam kung early night na to eh, kasi 2 a.m. na yun. Wow, galing. So yun guys, kasama ko si Josal guys, yung may-ari ng phone na to. Yo, what's up? At mababangga tayo, men. Mababangga tayo, tol. So yun nga, no? Early night, guys. Ng 2 a.m. So yun nga, pagkatapos nga nun, tumawag ako sa mga kaibigan ko. Siyempre, pag nasa moment ka ng downfall mo, magtatawag ka talaga ng call a friend. O, call a friend talaga. Pero kung walang ni isa sumasagot, pero meron nang sumagot dalawa. Siya si Val, at saka si Mark. Hi sa inyo, guys. Thank you so much for enlightening. English yun. Pagkatapos nun, di na talaga ako naging active sa YouTube. May ginawa akong video, last video. Yung last video kasi yung entry ko sa Marina kung napanood nyo yun. Diba, eto. Hindi na ako naging active sa YouTube. Parang tinamad na ako, nawalan ako ng gana. Sabi ko, baka hindi na ako mag-YouTube. Baka next year na lang sa pagsakay ko. So, pero hindi pa rin eh. Parang, pero nangangati pa rin yung, ano, yung katawan ko na mag-feel. So yun, hindi ko na nare-replyan yung mga comments nyo na, Kuya Z, ano nang balita, nakapasa ka ba? Yun, blah, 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 nare-replyan. Nakakahiya, tol. Yung pinapalo nyo, bumagsak. Alam nyo yun. Pero hindi ako na-depress. At inisip ko rin na, What if hindi pa talaga para sa akin mga bobo. Yung time na makapasa ako during that time. Damdamin yung kalungkutan, pero yung problema huwag yung tutukan. Kasi naisip ko, kahit magbukmo kayo dyan, maglupa sa ibang kayo dyan sa daan, wala rin naman mangyayari. Hindi mo naman yung mababalik, eh, diba? Hindi mo naman mababalik yan. So yung ginawa ko is tinanggap ko yung pagkatalo ko. Hindi ko naman siya kinukuclude as natalo eh. Actually, win-win situation. Old role ng Marina, pero sa bago role ng Marina, is kawawa kayo, kasi bago na. Sige, tatalakay naman natin yan sa next video ko, yung bagong rules ng Marina. Kasi sabi ko, kung hindi mo naman ginalingan ngayon, mas gagalingan mo pa. So good news naman mga kamote. Good news naman yung pag-usapan natin, no? So good news. Mga kamote, let's look at the brighter side na naman. Kasi sabi ko, pag may bad news, merong good news, no? There's a rainbow always after the rain. So hindi ko man siya nakuha in one take. Yung pinaka-importante dyan, yung pinaka-point of view ko dyan is, ang una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Kahit takpan mo pa yung mukha mo, ha? Ilalabas ko. Nakuha ko siya sa second take. Yun yung importante. So sa time na to, binigay ko talaga yung 100% ko na re-review, 100% of focus. Pinerpe ko nga eh. Halos pinaperpe ko nga kapag magre-review ako eh. Kasi kapag hindi ko pa ito ipinasa, mahihiya na ako kay Marina, ano, sa mga rules nila. Kasi apat yung ibinagsak ko, merong rules si Marina na okay lang sana kapag 1 or 2 yung, kasi mababalikan mo pa siya in the other day, the next week. Pwede pa yun. Kaso, yung rule ni Marina is 1 to 2 fails, pwede mo siyang balikan. Pero 3 fail or more than 3 failure, babalikan mo siya in 1 month. Gets niyo ako? Yun, tatlo yung bagsak ko at hinintay ko naman yung... Naghintay naman ako ng isang buwan na pagre-review. Kaya sa isang buwan na yun, nagtutok talaga ako dyan. Kasi alam naman natin na sa importante naman sa buhay natin mga Marino, ano, sa buhay tambay ng mga Marino, every second counts. Diba? Ang gastos kaya, wala na akong pera dito. Kasi naisip ko, habang tumatagal, yung tambay ng mga seaman, nagiging mahirap din kami. Hindi kami ganun kayaman, tol. Yung pera namin na uubos lamang sa training. Yun yung sabi ko sa inyo mga kamote, kung mag-i-exam kayo, kung pwede nyo naman gawing one take, gawin yung one take, diba? Less pa sa time, less pa sa gastos. Hindi ako ganun-ganun na sumusuko. Ano? Kasi yung realidad ng mga tao ngayon is madali talaga sumuko. Madali lang sumuko. Pero it's a choice. Pero sasabihin ko sa'yo, ano? Sa tingin mo na ikaw na yung pinaka-down na tao sa buong mundo, no?
Isipin mo lang yung mga nagiging successful ngayon, yung mga CEO, yung mga inventor, yung mga inventor ng mga cellphone, yung mga camera. Nagiging successful ba sila sa unang sa ano? Nagiging successful ba sila in one take? Yung mga kapitan na yan, yung mga officers na yan sa barko, bakit? Nagiging successful ba sila dyan in one shot? Ito yung masasabi ko sa inyo mga kamote, yung success or yung pagiging successful ay hindi nyo mararating without your effort, no, determination, at faith sa taas. Kung sa tingin nyo maraming rejections na nangyayari sa buhay nyo, sige lang, hayaan nyo lang yung mga rejections kasi hindi naman siya tawag dito. Hindi naman palaging nare-reject lahat, may hangganan. Nagiging guru ako dito eh. Kasi alam nyo, naniniwala ako sa kasabihan na ang ganda naman ni Ate Girl. General ko na lang. Hindi naman ibibigay ito ni Lord kapag hindi nyo kaya. Diba? Gets nyo ako? Bumagsak man ako pero inangat ako ni Lord. Yun lang yung importante. So yung tips, matitips ko lang is pag mangyari din sa inyo to or manangyayari din sa buhay nyo na nafe-feel nyo na parang nare-reject kayo o nafe-feel nyo na parang kayo na yung pinaka-down na tao sa buong mundo, isipin nyo na lang is maging ano na lang kayo, maging flexible yung mind nyo, maging open-minded, learn from your mistakes, and yung pinaka-importante is acceptance. First take, second take, mahalaga pa ba? Importante nakapasa, di ba? So, everyone deserves a second chances. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa inyo guys, kasi without yung iba nagpipray sa akin, hindi ko rin maaabot yung ganitong estado ng, yun nga, yung estado ng channel ko, yung sa YouTube ko. Nagpapasalamat din ako sa inyo guys. Okay guys, congratulations kasi umabot kayo sa video ko, no? Sa huling video, sa huling oras ng video ko. Ngayon is mag-shoutout ako. And dahil ko rin magpasalamat sa lahat ng mga bumili ng mga merch ko. Ito pala. Ay, yung camera pala, hiniram ko lang to eh. Hiniram ko lang to kay Sir Herms. Thank you, Sir Herms. Subscribe to his channel guys ha. Siya yung president namin dito sa YouTube. Thank you so much guys sa bumili ng pagbili ng merch ko. And good news guys, siguro mamimigay ako nito by the end of or next year January. Sige, mamimigay ako ng sweatshirt, isang sweatshirt lang guys, wala akong pera, wala pang sahod natin guys. So yun, mamimigay ako nito, pipili ako ng isa. So yung mechanics lang naman is wala, mamimili lang ako sa nagko-comment, mamimili lang ako sa palaging nagsusubaybay ng videos ko. Magsha-shoutout ako ngayon guys. Ako kayong i-shoutout while I'm filming. So gusto ko mag-shoutout kay Jefferson Papasin. Kasi sabi niya dito, Kuya Z, naghihintay naman ako na manotice mo. Pa-shoutout naman sa vlog niyo. I'm so desperate. Pagpasensya na guys, hindi ko kayo minsan na papansin. Kasi marami kasi yung mga comments. Hindi ko kayo isa-isa. Siguro kung maiisa-isa ko kayo, pahaba pa yung time natin. Pero nababasa ko naman lahat ng mga comments niyo. And sinusunod ko naman kung anong gusto niyo na kung anong susunod gagawin. Kaso nga lang, kung nasa mood lang ako guys. So pipili pa tayo ng shoutout ko muna yung mga bumili ng merch ko, si Najaire, Sir Loren, at saka si ano, yung isa yung sa Saudi. Shoutout kay Sir Emmanuel. Basta kay Sir Emmanuel, alam mo na yan sir kung nanonood ka, thank you so much sir sa pagbili ng merch ko. Shoutout din pala kay John Paul. Or kay Japo Escolar. Ito kay Julie Bird Sarabia, sabi niya, solid Zephyr TV ako idol. Alam nyo guys, thank you so much guys. Ito, shoutout Christian Batukan. Ito, shoutout kay Erica Jean Spiel. Thank you Erica for watching my vlog. Ito, shoutout din kay Jonah Jane Kirabo. Hindi, sabi nyo pala, pa-shoutout naman kay Kuya James Lodizzi. Si James lang pala yung gusto nyo eh. Ito, pa-shoutout din kay Wences Nere Garrido. At saka kay Daffodil. Kay Rami, shout out din kay Julibert Sarabian. And sabi ko na ba si Julibert? James Red, shout out. Putik, pati si James Red nanonood. Nadine, baka naman. So yun lang guys. Thank you so much for watching my vlog. And peace out mga kamote. See you naman sa next video ko.